Yung magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako sa papunta ako sa area ngayon sa San Juan. Magbablog ako ng buko. Mag-iilaw kami sa kagubatan nito at flashlight ko. Kasama ko si Badyaw, si Ayi at si Dante. Si Paigarong hindi pala makakasama kasi may gagawin siyang samahan niyo ako. Let's go. Punta na kami. Dami San Juan. Yung mga kasama ko, ang dilim. Gilaw kami ng buko. Dito na kami sa gubat ng ng San Juan. Yan, kasama ko si Patrick, si Dante, si Badyaw at si Ayi. Layo pa naman yung pinanggalingan namin. Sana may mahuli kami na buko. Butik. Balik ko. Ang daanan, putikan. Hirap na. Ang hirap. Ang taas. Taas naman itong inaakit nating gubat. Ano, Badyaw, kaya pa? Ambut lang. Sige. Uli natin. Bilis, bilis. Yan, minahabol kami. Hindi namin alam kung ano yun. Ito dito. Sinilas ko. Hirap. Hindi namin nahabol yung hinahabol namin. Diyan, sumakyat dyan sa puno na yan. Yan, sumakyat dyan, oh. Yung hinahabol namin, hindi mo na mahanap. Diyan sa, taas ng kahoy. Baghalo na nabutan? Ayan si Dante, oh. Aakyat ng taas ng kahoy. May nakita kasi ng amid. Naakyat niya. Ayan. Nandun si Dante. Tapos dun si Patrick. Umakyat sa puno. Tinitingnan yung amid ko nandun sa taas. Pero parang wala na yata. Ayun, oh. Sa taas ng puno. Ako ka Badyaw ng buko? Oo, isa. Ito pa, dalawa. Ayan. Ito, tatlong buko. Ayan. Sarap niyan mamaya. Hanap pa kami ng buko. Sana makarami kami. Sana makahanap kami ng buko. Sana makarami kami. Adi pa, Ayi. Ayan, oh. Buko, ayan. 4 na piraso na. Lalanggam pa. Sarap ito. Ito, 4 na yung nakuha naming buko. Yan, sarap to. Bukas gagataan namin. May nakita akong buko na naman. Yan, ho. Yan, buko. Ayan, ho. Yan, sariwang buko. Ayan, tingnan. Buhay na buhay. Sarap ito. Yan, buko na, dalawa lang yung buko. 2 piraso na. Marami na. Sobra 10 ng piraso yung nakuha namin buko. Iba mo kayo pag-darisig tayo. Ang drago lang. Butasan mo na. Tustugin mo na. Yan, makasama ko. Ano ang sinong kayo? Yan. Oh. Ito tayo na yan. Ulaw. Naurus lang. Oh. Ito kayo gusto. Nabok ko kayo eh. Ito tinapon namin. Ay, oh.
Ganyan ito. Nabubuak ko ng ditugan. Meron naman akong nakitang isa. Yan o. Laki. Ang buko. Tinitultigan na ni Bayan. Kaya tas mo nga. Medyo madami na. Tugin mo. Ang lalaki. Ay, gulog yan. Pauwi na kami. Ito lang nakuha namin. Mga 40 piraso. Tinaralat niya yun. Ay, bagubat pa lang ni. Kaga yan boy. Ayan. Sarap niyan bukas. Sarap-sarap niyan.